Ano pa ba? Ito! Yes, Monica, Maria, and Josh are here! Ayun na. Ano to? Marina! Tama, Marina! It's hot in here! There's Monica, Maria, and Marta! Josh are here! Ayun naman, oh. Paborito mo, Marina! Lumita sa It's hot in here! There's Monica, Maria, and Josh are here! It's hot in here! Ayun na, di ba? Ayusin mo pa, ano pa? O, kami mag-cheer naman kayo. Kawawa naman yung tatlo. Cheer! Come on, cheer! Ano ba? Yippee, yippee, yippee! Kasi hindi nila alam ang Tagalog. Wala, yung ganun-ganun yun. Kaya nga eh. Sila mga nanonood Gawin tayo ano ba superhero? English. Ito, si... Yeah! English. Yeah! Ayun na. Go. Movie to, hindi superhero. Dapat! Ah! Huwag! Black Swan! It's hot in here! It's Monica, Maria, and Josh are here! Ito! Next. I'm Josh! I'm Josh! Mga teleserye, ano to eh. Burn! It's hot in here! Alam mo na yung It's Monica, Maria, and Josh are here! Ano pa? Dali. Bibigyan naman kayo ng reaction. Oh, this is long trick. Good ba? Good ba? Then twist it. Then, Lagay mo yung brick niya. Yung... Ah, di. Tango tail. Rapunzel. No. No. Joseph, what is your favorite? What is your favorite? Favorite movie? Favorite movie? Shrek. No, your favorite movie. Oh, dig. No clue. Yeah. Ano sinabi niya? Avatar. yeah. Avatar. Mag-isip ka muna ng marami. Ito na, pahula. Yan na, wala na. Ikaw na. Mag-isip ka muna ng ano. Ano mami mga yan? Ha? Mga title? Naku, mga pangalan. Hulaan nila. Hindi, ito na lang. Hulaan niyo daw to kung sino to. Sino bubunot, no? Mag-describe nila kaya? Paano kaya? Paano maganda? Ikaw mag-describe. Paano? Ako mag-action. Action mo, Hulaan sige. nila. Sige, ito. Ay! This one! Oh, Ano pangalan? name the people. Name person. Name this person. Name this person. Nandito siya. Nandito. Helpful banking means. Dito mo! Describe ka mo. Alam ko pala yung boses mo, ano? Can you say? Ano ito? Siguro yung paghawan niya. Monica, Maria, and Josh is here. Next. Kayo na ba? Puro na ako para alam niyo mo boses. Ulit sa'yo. Describe. Alam nila. Ikaw. Aka na yan. Hindi pa bago ko Facebook yan, ha? Describe mo, ha? Name the person. Kahit ano. Sexy o ganon o Kape, ibahin ko muna. sige. Paano siya? o may salamin or what. Don't look. You can see the screen.
Dito man lang pila. Ayun, tulungan mo siya mag-describe. O, pag babae kayo mag-mostra. Sige. Ano yung Kung mag-mostra describe niyan. yung mga tao? Baka makita. Dito mo kasama rin, no? Dahil describe mo rin. Kung mag-mostra niyan, sa akin madali mo sa mga lalaki. O, bigay mo kayo ito mo kung hindi niya So, alam. si Myra mag-mostra. Hindi ko kaya eh. Ah, sige. Eh, dito mo, no? Describe mo. Yung mga ano niya, yung mga... Wala ka. Paano ba siya? Kahit wala rito yung tao? Ito, nandito. Sila mga, sila dito eh. Ay, mga nandito lang? The person, oh. Ikaw, tito mo. Describe mo. Describe, ayan o, ayan o. Ayan, describe mo. Ayan. Tingnan mo muna yun! Ay, mahirap ko describe to. Patented blend of cleansers and moisturizers leave skin soft, smooth, and always free. Ano ba yun? Alam ko lang. Ay! Nakita! May gaya! Nakita? Paano yan? Nakalimutan ko yung step, no? Bunot ka, mostra ka. It's hot in here. There's Monica, Maria, and Josh is here. And no, we've got Jules and Sean and July. It's hot in here. You go outside. It's cold out there. Ah, okay. That's why when we designed our most advanced device ever, the Ang dali. HTC Flyer tablet, we took the Kahit time sayaw to mo, really no? understand what you need. So you do the things you do. Alam ko lang yan. Sa loob na yan. Next 10 minutes is slow growth for 18 Alam ko lang yun eh. Ano ginawa niya? Sayaw dati niya. This week on Film 4. Ay, kaya ko rin yan. Ikaw kung mag-mostra Ako ka. magagawa niyan. Hindi nila alam yan eh. Oh, sige. Which is all you need to know. It's hot in here. There's Monica, Maria, and Josh is here. Hindi kayo makascore. Ano? Putang ina ka pag kuya, sorry. Films at 9. This week on Film 4. Ano ba yung style niya? Sino? Dala na tama na eh. Kahit describe mo lang yung mukha, pwede na. Para alam ko na. Okay. Baka eh. Okay, game. Then a person on 9. Eastwood Kaya mo. Oscar winner. Alam ko na yan. 25 to midnight. Keanu Reeves has Eh, si Abby, oh. as Eh, David Abby. Ay, yung mas madaling nakikita yung ginagawa niya. Ganun-ganun ka na lang. Alam ko na. Alam ko na sino yan. continues with a superhero sensation. There's heavy metal action, spectacular special effects, Okay. and some sly wit in this adventure Alam about ko na. a reckless Eh, arms ilong dealer naman nito, who finds himself nakakati. becoming an unlikely hero. Robert Downey Jr. dons the Avenger to be. Sige na ba? Sino ba yun? Siya si Keg! Oh. Alam ko kung sino. Ay, what? Jonas daw. Alex! Dito, Alex! No? The 9 p.m. No. Tito Lee! No. Oh, ito pa. Si Maya, Diyos ko. Masa ba na pangalan yun? Tita Habi. Kukuha ko na si Tita Habi. Paano Tita Habi? Kuha! Kuha na! Tita Ken! Kuha Abi eh! Binigyan mo ng ano eh! Kuha agad eh! It's hot in here! There's Monica! Yung salamin eh. Ito. Wow eh! Oh, I know this. This is Iron Man. Oh, game! Oh, game. Ayan na, look. Tit! Alam mo yun na. Tito Neil!
Wrong. Tita Shi. Diba? Yung buhok niya? One, two, three. Ang haba, Ah. Oh, game. Ito mahuhulaan nila agad ito pagka binestra ko. Kumorma pa lang ako, alam na nila eh. It's hot in here. It's Monica, Maria, and Josh in here. Sige lang, sige lang. Dali lang. Wala magagalit ha? May mestra kita! Ay! Gaga, mali. Palitan mo. Palitan mo na. Mamaya na. Ang dali-dali na, sinabi mo pa. Nag-iisip pa ako. Baka mahulog yung laptop eh. Celebrities po. Oh, sige, Celebrities next. Celebrities. Mestra kita ulit! Baka mo. Alam ko na, parang alam ko na. Oh, Bobby. Sino ba yung daddy? Abi, alam mo? Alam mo, mestra? Alimutan ko yung mga forma nito. Mayroon nito eh. Paano ba siya sumayaw? Sige, basta mo rin sayaw niya. Isayaw na lang yan. Sa'yo na lang. To. Ah! Si Tito Jana. Wala na kayo kasi tapos na yun. Tama, turn yan. Nag-guess na kayo ng random people. Siya pa rin. Sige na, ito na. Bakit ba? Paano ba? Maganda. Sige nga. Okay. Hindi. O, sino yun? Ang galing mo, Alex! Ah! Upo ka! Tatayo ako, upo ka! Upo ka rito! Si Daddy. Hindi. Oh. Ano ito? Alam ko na! Ay! Ah! Yes, I'm with the puti. Ay, guguto ka talaga ko lang. Ito. O, last. Movie naman. No celebrity. Last. Naku, iba na pala flavor yan ininom nyo. Last. Tabi. Pang isang gabi lang natin binili yung ano ah. Sasayaw ha. Sasayaw. Oh, sit down. Tita Jana. Ayun, kuha. Andahin naman yan. Pangalan pa ng tao to. Hindi, tapos na. Ano pa? Movie daw eh. Ano ka? Hindi. Ano naman, Celebrity daw. no, not celebrity. Player ka. Singer. No, that's it. Ano? Ano maganda? Kaya bubunot. Mga bagay-bagay. Bagay na lang, no? Toy. O, kaya nyo ba yung mga things? Mga Ito ba? bagay-bagay. Papahula. Yeah. Sila magpapahula. Like for example, Yung papahula na sa amin. hindi mahirapan sila. Kaya! Talagyan natin ng Ito no? Paano kami? Nila Ayan no? Sila mag-iisip.